siya na ba yung bagong pasok? Oo boss, yan na nga. Pwes, magpakilala ka. Ako pala si... Kakatuwa naman to. Oh, mula ngayon, membro ka na sa amin. Oh, kayo, ano pang hinihintay nyo? Hindi nyo lang ba i-welcome tong bagong pasok? Puta ite, iya to. O ikaw, welcome sa UTG Group. Mag-recruit ka rin para makabawi ka. Balita ko, meron daw bagong recruit yung UTG Group ah. Oo boss, meron nga. Mga kabrad, kailangan walang makahihigit sa ating grupo. Ang Diplo Gang! Mabuhay ang Diplo Gang! Mabuhay! Rika, may nakapagsasabi na ba sa'yo na ang ganda-ganda mo? Ah? Talaga ba? Pero ayoko sa mga gangster eh. Ano ba yan boss? Parang may mababasted ngayon ah. Oo nga! Hoy kayo, tumahimag kayo dyan. Pag-uumpugin ko kayo dyan eh. Ah! Pasensya ka na, Hero. Sa iba ka na lang manligaw. Ayoko. Gusto ko ikaw. Kakatakot naman siya.